Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Matthew Miranda at ito po ang Usapang Sosyal, isa pong podcast na inihahandog ng Philippine Social Science Council o PSSC. Ang PSSC po ay isang non-profit organization na binubuo ng 14 na regular na miyembrong asosasyon at 40 associate member institutions. Ikinatutuwa ko pong makasama kayong lahat ngayong araw upang tuklasin at matutunan ang iba't ibang pananaw at pananaliksik tungkol sa maiinit at mahahalagang paksa at usaping panlipunan ng ating bayan at pati na rin ng mundo. Ang Usapang Sosyal po ay nagsisilbing isang plataporma kung saan mapagpapatuloy po natin ang mapag-aralan at mas maunawaan ang iba't ibang suliranin ng taong bayan at ang mga posibleng solusyon para rito. Sa kasaysayan at lente ng mga iba't ibang social sciences, ngayong araw po ay ating tatalakayin ang isang publikasyon, ang Crime and Punishment in the Philippines Beyond Politics and Spectacle. Ito po ay magsisilbing isang pagkakataon upang mas maunawaan natin ang krimen sa Pilipinas at kung paano po ito malulutas tungo sa hustisya at karapatang pantao. Kaya naman po ikinagagala ko pong ipakilala sa inyo ngayong araw ang ating pangunahing panauhin. Siya po ay isang propesor ng sosyolohiya sa Universidad ng Pilipinas, Diliman. Nagtuturo po siya ng iba't ibang konsepto at paksa tungkol sa sosyolohiya ng karahasan, krimen, social deviance, ang kapulisan, ang war on drugs, gender issues, at iba pa. Nagsilbi rin po siyang Pangulo ng Philippine Sociological Society at kasalukuyang Vice Presidente ng National Associations of the International Sociological Association. Nagsilbi din po siyang patnugot ng Philippine Sociological Review. Kaya muli po, ikinatutuwa ko pong ipakilala sa inyo ang ating pangunahing panauhin, ang patnugot ng Crime and Punishment in the Philippines Beyond Politics and Spectacle, si Professor Filomin Gutierrez. Magandang araw po, Prof. Ging. Kamusta po ang pagsistay at home natin? Magandang araw sa iyo, Matthew. Maraming salamat sa pagkakataon ito. Mabuti naman. Isang karangalan na maging unang panauhin sa Usapang Sosyal ng PSSC. Kaya naman po, upang masimulan natin ang ating Usapang Sosyal, nais ko pong malaman, Prof. Ging, ano po ba ang masasabi ninyong overview ng inyong publikasyon at anong nag-udyok sa inyo upang isulat ito? Noong alam naman natin na noong naging presidente si President Rodrigo Duterte ay naging centerpiece uli ang usapan ng krimen, di ba? So na-roll out yung war on drugs para marami sa ating mga kababayan, lalo na sa social science community ang nabahala. Bakit bumabalik tayo sa isang panahon ng violence? No? Ang huling yugto na historical na nakaranas tayo ng medyo ganong klaseng violence ay yung panahon ng panahon ni Marcos. Pero itong war on drugs noong 2016 even up to now had public support. No? So yung aking area of interest kasi no, sa research ay social deviance. At nag-aaral ako ng crime, delinquency, prison gangs, the criminal justice system. At ang kasamahan natin sa PSSC, ang sabi sa akin ay, Ging, ba't hindi tayo gumawa ng isang conference? No, so conference ang pinagmulan ng isang librong ng librong ito. And then we felt that social scientists, social researchers should join the conversation. So ang naging ang nag-udyok sa akin at sa palagay ko ng PSSC para to come up with this volume is to participate in the conversation about crime, no? Because we noticed that it's a highly polarizing subject. People are either on one side or the other side.
But there are so many shades in between, and we want to understand that. No? So, kaya nung lumabas itong project ng PSSC, Usapang Sosyal, sabi ko, ano itong Usapang Sosyal na to? Sosyalan ba ito? The idea yung usapang lipunan. No? So, parang gusto naming ilabas, may mga pag-aaral tayo sa crime. No? Hindi lang ako, mga kasamahan ko sa sociology, sa iba pang mga organizations, ng mga kasama natin sa psychology. Kaya nung nag-call kami ng within the social science community, nung nag-call kami ng conference, nilawakan namin yung topic, hindi lang war on drugs, no, hindi lang violence, kundi about the criminal justice system. At ang mga kasamahan natin sa anthropology, sa psychology, sa political science, ang sabi nila, naku, may pag-aaral si ganito, may pag-aaral sa ganyan. No, so parang wala na akong choice noon, kundi yes, let's organize this conference. So last March 2017, we had a conference, no, similarly titled, no, Crime and Punishment Studies in the Philippines, Beyond Politics and Spectacle. So doon nag-umpisa yon, Matthew, doon sa conference na yun. Mm-hmm. Bilang social scientist, paano po ninyo nilapitan o in-approach ang mga paraan o metodolohiya upang mapag-aralan ang konsepto ng krimen sa Pilipinas? Ang subtitle ng libro, di ba kung napapansin natin, ay Beyond Politics and Spectacle. Parang ang gusto naming lapit or lente dito is that beyond political positioning, kung anong parte ka man ng politika, dilawan ka man o DDS, no? Yung ganung klaseng polarization, and beyond yung mga nakikita natin sa media, beyond this emotional outburst, baka pwede nating lumayo ng konti at pag-isipan ano ba ang mga institusyon, proseso na nakapaligid sa krimen, no? At pagpapataw ng kaparusahan sa krimen sa ating lipunan. So we want to and how do you achieve that? No, I think may special point of view ang social scientists kasi tayo yung gumagawa ng research na mayroong empirical evidence, mayroong theoretical sensitization, and we try, although alam naman natin na sa research hindi mawawala yung sarili nating subjectivity din as researchers. Somehow try to be objective. No? So we have a community, for example, na halimbawa, no, magbibigay ako ng example, isang chapter, litaw na litaw ang kanyang posisyon. No? So it's my role as an editor, along with our other peers, to say, what is your basis in making these claims? Your data is not enough to sustain what you're arguing. So we sort of check each other. So I think may advantages ang social science. And as I mentioned earlier, we should participate in the national conversation. Itatanong ko lang din po sana para sa ating mga tagapakinig, ano po yung mga ethical considerations na inyong pinaghandaan upang maisagawa ang pananaliksik na ito? Ang impression siguro ng mga tao kapag nag-aaral ka ng deviance, di ba, mga kasama mo, mga quote-unquote kriminal, mga kasama ay mga preso, napakadelikado. Tama naman yun, no? Dahil nga siguro sa reputasyon nila. Pero ang ang isang malaking sorpresa sa akin ay hindi pala ganun ka yung mga inaasahan kong challenges are not what I expected. You know? So when I went there sa New Bilibid Prison Maximum Security, sa panahong iyon, noong 2012, hindi pa ganun ka grabe yung hindi pa ganun ka hirap pumasok, no, bilang isang bisita. Welcoming sila, no? Pareho yung Bureau of Corrections at yung mga preso mismo. So while there is a perception that this is a dangerous place, when you become committed, no, to learning from them, you will find out that they are actually
welcoming, no? At naiintindihan nila ang research, no? So pinakilala ko yung sarili ko, at syempre sumusunod tayo sa ethics natin bilang social researchers. I asked permission from the Bureau of Corrections, the Department of Justice, kailangan sumulat, no? Although nga pwede kang parang patago na nag-aaral lang doon, no? Pero para sa mga futurists, sa mga researchers, no, napakahalaga na lahat yung intention, no? So it was not an undercover research. Nagpakilala talaga ako bilang isang social researcher. At nagulat ako, Matthew, na bukas sila, no, sa pag-aaral. As a matter of fact, gusto nilang marinig yung kwento ng kanilang buhay. Ano yung pinagdadaanan nila. No? So nasa sa atin na rin ng mga social researchers yung ipaalahanan natin ang ating mga sarili na maaari natin silang ma-exploit bilang vulnerable population. Yes. Okay. And we have to see to it that we look after their privacy, we look after yung concern na hindi sila mapapahamak o hindi sila mapapalagay sa alanganin dahil dun sa ating research. So sa ibang mga chapters naman, makikita ninyo doon sa research halimbawa ni Christian Rosales, no, siya ay isang anthropologist, no, yes. At dinocument niya at inaral yung justice system ng mga Iraya, mangyan sa Occidental Mindoro. So the challenge of being there, no, going to that far away, far-flung, no, para sa atin, at may nangyayari din na, as he has mentioned, no, militarization. So he was also concerned for his safety. So yung minsan yung idea mo na yung threat ay nasa community, it could be elsewhere. So challenge talaga sa ating mga social researchers yung effort, yung going to the field, spending time there, making sure that you document your data. So it's more of that. It's more of the challenge of overcoming the difficulty of data gathering. Kay Mr. Rosales, ito po yung ethnographic studies po, no? Tama po ba? Yes. Yeah, kanyang ethnography sa Iraya Mangyan. No, so I can also imagine yung work ni Dr. Gideon Lasco, no, sa port area. Yes. Isa rin siyang ethnography but not in an indigenous community but rather in an urban poor community kung saan dinocument niya yung buhay ng mga kabataang gumagamit ng shabu. So that the outcome of that research, I think, is nakaka-shift ng pananaw, no, doon sa sino ba yung gumagamit ng mga shabu. No? Ito ay mga kabataang nagtatrabaho at dahil hirap sila sa pagtatrabaho, kailangan nila ng pampagilas, no, pampagising, no? Kasi anytime na dumating yung mga trabaho, no, pagbubuhat ng kargamento sa barko o pagbebenta ng kung ano-ano, kailangan gising sila. No? So he is relating the use of shabu to precarity of labor, precarity in work. So ang challenge naman sa kanya noon is yung makihalubilo doon nga sa lugar na yon. No? Pero makikita mo katulad ng sinabi ko, naging welcoming din sa kanya yung mga tao doon. Although may risk sa kanya is yung paghalimbawa may mga ring, no, parang kasama ka rin doon. Diba? So look out for that, no. So sa akin naman sa New Bilibid Prison, halimbawa kung biglang mag-riot, no, anong gagawin ko, saan pupunta, sino magpo-protect sa akin, no? Pero nung panahon naman na yon ay wala kaming riot na na-experience, no. At sa panahon na yon nakalipas na yung ganong historical moment ng mga riots sa prison. In the book, we have 3 chapters that features interviews, no, and we geared the decision to which types of persons to interview to the idea na ito yung mga medyo kulang na perspektibo, no. So dahil nag-aaral ako sa mga kapulisan at hindi pa tapos yung research ko, naisip kong siguro i-feature natin ang isang police. In this case, he was a former
district director, no, ng Quezon City. At ang isa naman ay naging warden na naging guest din namin dun sa conference, warden naman ng city jails. At ang isa ay isang photojournalist who covered the war on drugs and had work on the widows and orphans of those who were killed. So parang makikita mo iba-ibang panig ng war on drugs, no? Iba-ibang dimensions. I think the idea there is they have a story to tell and they want to share their own experiences. So sa kapulisan halimbawa, sa aming mga human rights perspective, sa human rights perspective, we're very critical against the police. And I think rightfully so kasi ang taas ng death toll ng war on drugs. However, we should also note that the police is not just a monolithic institution, no? Isa siyang organisasyon, isa siyang institusyon na may mga individual. So gusto ko naman kunin ang kanilang panig. What's your perspective in the rollout of Plan Tokhang? No? And if I believe that as a researcher, if you come with honesty and sincerity in capturing the narrative, the intentions, the story behind a person's experience, you will get yung kanyang narrative, no? At malaking tulong yung naging interview ko doon sa isang general ng police, no? Mula sa perspektibo ng kasaysayan ng krimen sa Pilipinas, Prof. Ging, ano po ang masasabi ninyong dahilan kung bakit mas napapansin ang pagiging mas agresibo ng pagpaparusa ng krimen ngayong panahon kaysa sa panahong pre-kolonyal? Masasabi po ba ninyo na mas restorative ang konsepto ng parusa noong panahon kaysa ngayon? One of the things that we'd like to highlight in the book is the historical perspective, yung aspeto ng panahon na ang pakiramdam natin ngayon, ganito ang sitwasyon, ano? And minsan may tendency tayo na sabihin na ngayon lang naman yan eh. Dati naman hindi. So magandang tingnan natin sa perspektibo ng paglakad ng lipunan, ano ba ang sitwasyon noong unang panahon? No? At sa chapter naman ni Aaron Malyari, no, which gives us a good overview of the history of crime and punishment, ina-argue niya na noong bago dumating ang mga Kastila, mas forgiving, kumbaga, no? Yung mga tao mas mapagpatawad kasi nga ang interes ay yung kabuuan nung pamayanan, no? So less physical ang punishment, more of restoration through payment of fines, kumbaga pinag-uusap-usap at pinagbabati yung disputing parties, no? So yun ang pagdating ng colonial period, yung mga Kastila, ang kanyang observation ay naging mapagparusa, no? So dito pumasok yung corporal punishment, just flogging, haluin ng isang tao sa punitive po, no? Yes, punitive at the death penalty. So isang napakagandang social science perspective is looking at the historical points. Ngayon ba tayo ay mas punitive? Parang palagay ko, katulad ng sinasabi ng mga scholars sa sociology, sa criminology, parang bumabalik ang kasalukuyang panahon sa punitive turn. No? Bumabalik doon. Na kung saan noong mga 1950s, mid of the 20th century, may rehabilitation and corrections angle. Pero ngayon parang nawawala yun, nanunumbalik yung the iron fist of the law. No? So, kaya makikita natin na medyo doon naman sa chapter ng SWS Public Opinion Survey, makikita natin na over time nagpapalit-palit ang pananaw ng mga tao.
at may mga contradictions. No? Halimbawa, gumawa sila ng victimization survey. Ang victimization survey, ito yung mga nakikita natin na mga naging karanasan ng mga tao sa pagiging biktima ng krimen. No? Kahit na medyo bumababa na since 1995 to the present, yung crime, ang fear ng tao ay umaangat. No? So parang bakit baliktad? Ano? In a way, so parang pinu-point out ng chapter na yun na minsan may mismatch between how people interpret things and yung isa naman nilang karanasan. Pero ano siya eh, ito yung gusto ko sa social science work. We see contradictions, we see a puzzle, and while we cannot solve the puzzle all at once, we provide pieces of the puzzle. And then, sayang na hindi ang work ng public opinion survey group na yon ay on drugs ay medyo recent lang. Kasi ang kanilang mga research on victimization and fear of crime ay noon pa. And I think dahil nga naging sumabog ang issue ng drugs, tumaas yung fear. I think it has to do with drugs. Yung fear at I also have to say na katulad ng chapter naman ni Dr. Broadhurst, sinasabi niya na noong mga 2000s, 2010s, nag-increase talaga ang supply ng drugs sa Pilipinas. Bakit? We have to understand this in the context of the place. No? So yung kaninang angulo, di ba, yung panahon, yung time or historical, ito naman ngayon ay place. Na kung saan ang Pilipinas ay transshipment ng precursors. No, those drugs that are used to produce another drug. No? So ang ephedrine, which is a precursor, naging available locally kasi dumadaan dito, no? From one country through us to another country. So nasupplyan ng precursor narcotics ang local market. So na-produce ang shabu sa locally. Okay? So naging mas mura ang shabu at naging higher ang quality nito. So kaya sumabog siya sa local market. Okay? And sige, while we're on that topic, kaya naging attractive para sa mahihirap na gumamit ng shabu kasi it's a way to overcome yung sinasabi nga natin kanina, no, na labor precarity. But what do I mean by that? Because the jobs are so unstable, infrequent, and what's available are the jobs that are difficult to do. Halimbawa, pangungulekta ng basura, pagpupuyat sa construction. So, kung ano man siguro yung kakulangan ng lipunan natin ay napunuan ng drugs because they use this bilang energizer. Nakaka-upper kasi or stimulant ang shabu eh. Natuwa nga ako kasi doon sa chapter naman ni Dr. Hechanova at ang kasamahan niyang mga author, they took up isa siyang psychologist, mga psychologists sila, no? But through through the community-based rehabilitation program, nakita talaga natin kung paano epektuhan yung mga community. At ang kontribusyon naman ng kanyang chapter is pinapakita niya na apart from the security approach, which is yung kapulisan natin, no? At pag-aresto na lang, no? At may alternative, no? And that this is through community-based counseling. No? So nag-design sila ng isang module at tutulungan yung mga nalulung sa droga na makaahon muli. No? At maraming skill sets ang kanilang itinuro, no? Paano ayusin ang relationship with your family members, paano iwasan ang So, kailangan natin ng mga psychologists, no? sa labang ito, no? At I think that's one of the chapters that made me feel hopeful, no? Na may solusyon. Pero as you can see, hindi madali yung solusyon, ano? Matrabaho siya. Na hindi siya silver bullet, kundi
isang integrated module. So what does that mean? We need, if we want to address effectively yung ating crime and drug problem, we need psychologists, we need social workers, we need social scientists to join the efforts. Sa pag-aaral at pakikipanayam po ninyo sa mga taong nasangkot sa iba't ibang krimen at ang mga iba't ibang institusyon na may kaakibat sa krimen, masasabi po ba ninyo na ang krimen ay nag-uugat sa kaugalian ng tao o dinudulot po ba ito ng katiwalian sa lipunan? Ano po ang masasabi ninyong dynamics ng agency at structure pagdating po sa usapang krimen sa Pilipinas? Hindi ko dinidiscount yung nanggagaling ba sa halimbawa personalidad ng isang tao. May ganun eh, no? So sa mga psychologists natin, marami silang maiaambag dyan. Talagang may mga personality types, no, na siguro mas malapit sa krimen. Halimbawa, yung propensity ng tao sa risk-taking. Risk takers are ano? Risk-taking. Halimbawa, at kung ano pa, no? Pero yung social aspects nito, no, halimbawa, depende sa krimen eh. Ano bang klaseng krimen ang pinag-aaralan natin, no? So dun sa dissertation ko halimbawa on crime and gender, no, may mga krimen na kadalasan ay ginagawa ng mga babae, no, at krimen na ginagawa ng mga lalaki. Pero kailangan ungkatin mo pa rin 'yun, ano? No, halimbawa may finding din ako dun sa mga research ko na ang mga babaeng nakakaangat ang status, they are more risk-taking. No? So parang empowerment siya, di ba? Na mas bold sila sa kanilang mga crimes. Whereas the crimes naman of high-status men are like crimes of women. So parang nahaluan na siya. Halimbawa, corruption. No? These are covert types of crimes. These crimes flourish kapag may itinatago ka. Whereas lower class men, ang kanilang crime ay overt and public and involve some kind of risk-taking and violence. That's why yung sa ating war on drugs, ang 94% ng mga involved ay kalalakihan, no, at mahihirap. No? Kasi nga meron din mga pattern ako nakikita na mas risk-taking ang mga lalaki, lalo na yung mga lower class. But in my studies of delinquency also, high-status men or boys, no, kasi delinquency yung inaral ko, sila naman yung mas gumagawa ng kabalbalan, kumbaga, pero patago, no, not public. So, mas mahirap siyang madiskubre. No, so, corruption, for example, ang opportunity dyan ay para lang dun sa mga nakaupo sa power, no, or yung mga may knowledge about it. So, ang sagot ko dyan, depende. Anong klaseng crime, anong klaseng sitwasyon. So, iba-iba siya. No, kaya for us to quickly dichotomize bad versus good people, ano yan, no? Mahirap sabihin yan. Marami rin po kayong napag-usapan sa libro tungkol sa pamumuno at policy making mula sa anti-death penalty noong 2006 hanggang sa war on drugs at oplang tokhang ngayong kasulukuyang administrasyon. Ano po kaya ang ibig sabihin ng mga gantong uri ng pangyayari tungkol sa pananaw ng mga tao tungkol sa krimen? Mas rehabilitative po ba kaya ito? O mas punitive na konsepto ng pagpaparusa? Doon sa chapter ni Mario Aguja, pinapakita doon yung what won the anti-death penalty bill. No, in other words, pinapakita doon parang behind the scenes ano yung naka-impluwensya, ano yung pulso ng bayan noon, at ano din ang pulso sa politika, no? Sa panahon ito ni Gloria Arroyo, no? Na naipasa yung anti-death penalty. So makikita natin dito yung ang daming aspeto, may aspeto ng simbahan, no? Na the church had much influence on the subject matter.
and also in politics. Okay? Tapos, sorry, pero babalikan ko ulit yung historical na alam naman natin, ang panahon ng mga Kastila, ang simbahan ay iba't pananaw sa death penalty. It was de facto pro-death penalty. No? So, parang isipin lang natin yun, no? Na nagbabago ang mga institusyon over time. Pero sa panahon ngayon, napag-uusapan uli ang death penalty. No? At kung pupulsahan naman natin, ay parang pabor, no, yung mga tao, no? So tama ka, Maki, parang nababahala ako kasi ito personal view ko, no, because of death penalty. Na bumabalik ito. Ang ano ko rito, no, of course, is my pumapasok na yung personal subjectivity ko rito. Baka naman ang problema natin ay hindi krimen. Baka naman ang problema natin na ekonomiya o yung hindi pagkakapantay-pantay, yung inequality or the lack of job security. And it's easy for us to deflect the source of the crisis to an enemy. Madali kasing anuhin yung i-conjure sa ating isipan, yung the evil enemy of the criminals. It's their fault. Baka naman may ibang problema sa sistema natin. No? So yun ang gusto kong puntuin. What happens to a society that reverts back to punishment when there are in fact other sources of the problem? I think that's why we need to understand yung overlap between criminality, penalty, job precarity, economic inequality. So parang medyo mabibigat yung mga words na yun. Ano? Hindi ko sinasabi na sa isang study maa-unpack mo yun. No? But the work of Lasco shows from the ground ano ba yung naging problema. The work of Hechanova et al. Shows us also ano yung struggles ng pagiging mahihirap. Doon naman sa interview ng kapulisan, my interviewee says na ito yung goal ng mga kapulisan. Ayaw naming pumatay. No? As a matter of fact, we try to do our jobs as much as possible. No? And I found na sa mga kapulisan, marami sa kanila ang mga idealistic. No? And they have their own problems from within. No? So hindi doon sa interview, but my ongoing study on the police, on the war on drugs, parang ang dami kong discoveries doon na I'm still making sense of. No? For example, how police officers, lalo na dun sa mga low ranking, they feel they are excluded from the human rights narrative. No, sabi nila, bakit yung kriminal pag namatay may human rights? Bakit kami pag tinamaan hindi makahanap ng maayos na ospital? No? So parang these are emotions. No? These are narratives that need expression, that need to be part of understanding the pieces of the puzzle. So in my own little way, hopefully maisulat ko rin yung chapter na yon. I wanted to represent also the experience of the police in the war on drugs. So I'd like to add, for example, they're very much aware na ang mga casualties at ang kanilang mga natutugis ay yung mga mahihirap. No? Sabi sa akin nila, and if I may quote some of what they said, believe na ako sa amin man kung makapasok kami sa mga gated subdivisions. Ang kaya lang naman namin pasukin ay yung mga sa squatter. Tapos tinanong ko rin sila, sabi ko, ba't hindi yung mga ecstasy na pangmayaman ang inyong tugisin? No? Itong mga mahihirap, ano po anong sabi niya sa akin? So, alam mo ma'am, dun sa mga mayayaman na club, hindi naman kami makakapasok dun eh. Kasi tingnan niyo naman ang itsura namin, mas malapit kami dun sa mga mahihirap, kaya madali daw sa kanilang mag-undercover dun sa mga mahihirap na pamayanan. So this shows you the life story of a policeman also struggling economically. So where does that piece of the story come in? I think as social researchers, maaari nating ilabas ang mga kwentong mga usapang sosyal. Tunay nga pong kairami ng mga aral na mapupulot po natin sa inyong libro, Prof. Ging.
Ngayon po bilang pangwakas at tulad na rin po ng inyong nabanggit sa libro tungkol sa kahalagahan ng self-reflexivity, ano po ang masasabi ninyong mga limitasyon ng inyong pananaliksik na maaaring maghikayat sa mga ibang mananaliksik na ipagpatuloy ang pag-aaral tungkol sa krimen sa Pilipinas? So let me speak first about the whole book. Ano? Napakalawak ng paksa no, ng crime and punishment. So napakarami pa sanang ibang aspeto ng criminal justice system ang maaari nating na-discuss. No? Halimbawa yung courts. So wala pa masyado rito. Although meron ng konti sa prison or sa corrections aspect, kulang pa rin ito, no? So I wish that there will be more volumes to come, no? PSSC. I volunteer again to my own to be editor or co-editor for the future. So sana mas marami pang mag-ambag, no? So halimbawa dun sa youth, no, walang chapter masyado, no, tungkol doon. Ano pa ba? So doon naman sa aking pananaliksik, I think tama, Mati, yung sinasabi nila na the more you know, the more you know, the more you realize that you need to know more, no? That na marami kang hindi alam. So I take this as a challenge, no? And that marami pa akong matututunan, no? And to doubt and it's good to doubt my own assumptions about crime and criminality and be open to what the field will tell me. Actually, maraming na ring nagsasaliksik eh. I would like to present the challenge to our researchers to turn your research into publications, no? Kasi alam ito siguro hindi na babanggit kadalasan, hindi naman madali, no? Masaya mag-research, mag-gather ng data. Pero the agonizing part is putting it into writing and subjecting your writing to peer review. No, masakit makriticize ng ibang tao eh. But it's a good process, no? It's a good process to go through, to be criticized by a peer, constructively, hopefully, of course, dapat, at ilabas ito. No? Kasi marami pang mga steps ang nangyayari bago ma-publish ang isang bagay. And I encourage everyone to do this. No? Na magtiyaga lang. No? Kailangan talagang i-edit yan. Kailangan talagang sinasubject yan to peer review and be open to suggestions from your peers. Sa inyong pananaw po, mula sa iba't ibang mga artikulong inyong nilagom para sa pananaliksik na ito, ano po ang mga key takeaways na pwede niyong maibahagi sa ating mga tagapakinig? Hindi lang sa part ng mga social researchers, but also on the part of the audience. No, kaya as editor, my approach is kapag halimbawa may isang article na it's not well written, pero my question is, may laman ba at mahalaga ba yung sinasabi? Kapag ang sagot doon ay oo, dapat tulungan yung author na yun, no? So the benefit is not only to you. Alam naman natin na sa academe ang career natin ay nakasalalay sa mga publication. But what we need to know is that the public needs it as well. If I can mention the criminal justice system, yung NBI, for example, requested for a copy of my article, no, because they wanted to use it in their training. No? So how important is that? That social science can affect, no, yung mga policies natin and practices of our government. Kailangan nila yun eh. They will welcome it. No? Contrary to our they will feel alienated by it because kinikriticize sila. Not necessarily. When I finished my research, I gave it to the Bureau of Corrections at natutuwa sila na nabigyan daw sila ng attention ng mga social scientists. So to the social scientists out there, take that as a challenge. It's not just for you, but for the public as well.
Mayroon pa po ba kayong nais ipaalam sa ating mga tagapakinig tungkol sa inyong libro o sa mga iba po ninyong mga proyekto? Nais ko pong banggitin na ang librong ito ay available sa PSSC Bookshop. Open na po yung ating online bookshop at pumunta lang kayo sa pssc.org.ph at hanapin niyo yung ating bookshop. Nandun po yon. And I would like to thank the authors, the contributors, at yung ating mga anonymous reviewers, no, na nagtumulong. No? Ganun tayo eh. We subject our work to the eyes of others, and it's always a good process. So maraming salamat din sa mga reviewers at sa PSSC sa pagsuporta sa proyektong ito. Maraming salamat po, Professor Gutierrez, at sa inyo pong mga nakikinig ngayong araw. Muli, ako po si Matthew Miranda, at kasama po ng Philippine Social Science Council, hinihikayat ko pong basahin ninyo ang Crime and Punishment in the Philippines, Beyond Politics and Spectacle, na pwede po ninyo ring bilhin sa PSSC Online Bookshop. Ayan po, at dito po nagwawakas ang Usapang Sosyal. Thanks for watching. For more content like this, be sure to subscribe and ring that notification bell.